guys, good morning. Today is another day and welcome to my channel. So today guys, weekend. The best day na gusto ko is weekend at yan, walang pasok, stay home lang. Magpapahinga ako guys habang nanonood ako dun sa mga naka-ilis natin dyan. If you're new to my channel guys, welcome. Ang gagawin ko lang today guys is mag-stay home lang ako tapos mag-rest. At habang nagre-rest guys, pupunta ako sa mga bahay doon sa mga last na nag-comment sa akin. At maraming salamat sa lahat at sa lahat ng mga nagbigay sa akin ng super chat last premiere ko. Thank you so much sa inyong lahat. Hindi ko pa natapos lahat sa pagsusulat guys. Babalikan ko kayo mamaya. Magre-ready lang ako guys ng aking almusal. See you again. Pinost ko lang pala yung music guys kasi hindi ko alam kung naririnig niyo yung music ko. Kaya stop ko muna siya. Babalikan ko kayo mamaya guys. Stay tuned lang. I'm walking here now guys for my appointment in clinic. Dito na ako malapit guys. Hala, sarado na yung Burger King. Ang ilang balik ko na dito sa SKINHOUSE guys. Para sa aking skincare. Yan. Okay. Here now inside in the clinic guys. Look at my feet. This is the one. Another one, and then there's another one on the side. This is inside the clinic, and this is the information. And right now guys, yung Burger King sa labas, sarado na sila for the guys. Ang ganda dito guys, tsaka mababait yung mga staff. Hi guys, welcome back again to my channel, and today is my bumper day. Kami ba akong whiteheads, ma'am? Yan guys, tapos na na-freak yung mga tigihawat sa mukha ko. Ang dami palang dumi. Whiteheads, blackheads. Yan guys, andito ako sa SKINHOUSE. Ito yung treat ko sa aking birthday, bumper day. Yan. Ito yung ginamit guys, pang vacuum. Yan. Tapos yung pang steamer. Yan, ito yung guys sa loob. Yan. Maganda guys yung
nagpa-facial sa kanila. First time ko nagpa-freak ng mukha, ganun pala daw. Bago, kailangan freak yung mga pimples. Marami kasi kung lumalabas dito, tsaka dito dahil sa pag-wear ng mask. Yan na parang namumula yung ilong ko, tsaka dito. Ayan siya guys. And then, yung last na application is yung face mask for 15 minutes. Tapos yung paggamit pala ng steam nila is 10 minutes. Ayan. Ayan. Happy birthday to me. At sa lahat na nag-greet sa akin dyan. Thank you so much sa inyo guys. Ang lamig sa pakiramdam. Parang nabanat yung mukha ko. Parang ang ganda. Last na yun, ma'am? Creamy cream. Parang ang linaw ng mukha ko, ma'am. Nakatuloy yung pag-animation ng mukha ko. Meron kasi ako clear, di ba, ma'am? Oo, ma'am. Lighten din. Meron kasi discoloration yung mukha ko, ma'am. Dahil sa allergy. Ang sabi ni Doc. Unblock na to, ma'am? Ano pangalan niyo po, ma'am? Go na, ma'am. Ang dami ko tanong. Sarap na pakiramdam. Nasa balak to ngayon eh. Wala sa plano niyo. Wala. Parang ano ako dun sa balak ko na nagkagawa yung bagay na hindi kasama sa plano. Done na, ma'am? Go na, ma'am. Hey! Hi guys, I'm back for my facial and then diamond peel. Ayan, nalata na yung allergy ng mukha ko, guys. Naglalight yung mukha ko, guys. At maganda. At nakikita niyo yung allergy ko. Ayan, halata siya. Thank you so much sa SKINHOUSE and satisfied ako dun sa service nila. Hi guys! Ayan, I'm back. At palakad na ako pa uwi, guys. Thank you so much, everyone! At insert ko lang dito guys yung mga greetings ng aking mga ka-friendship dyan at napaka-supportive. Thank you so much everyone for keep watching. Ayan, maraming mga establishment guys na naka-close.
I miss Mary Grace. There's a Mary Grace over here. Yan. Sarado. Yan guys, nasa market na ako. Punta lang ako sa market. Tatawid lang ako sa pag. Medyo maulan ngayon. At yan. Sana hindi ako mabuto ng ulan. Tawid na ako guys sa market. Hi sis Mishy, happy birthday. I wish all the best on your birthday. And sana matupad na yung dream mo sa yung birthday. Kung hindi man ngayon, ay alam ko na darating din. Meron tayong kanya-kanyang time. And sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay or more birthdays and more happiness sa buhay kahit nag-iisa ka lang sa yung, alam mo na, walang love life, and for sure na lahat ng bagay or lahat ng tao dito sa mundo ay may nakalaan si God. So just keep praying and always ingatan mo lang yung sarili mo palagi kasi wala namang mag-care sa yung sarili kundi ikaw mismo. So, again, happy birthday. I wish na maging masaya ka sa iyong birthday kahit marami tayong problema sa buhay. So, once again, be blessed and happy birthday. So, ngayon pala ay mag-greeting ako sa aking pinakamagandang kaibigan na si myrnz. So, I wanted to wish you a happy birthday and I wish your dream come true and happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. I wish you all the best. Ingat ka palagi and thank you so much dahil nakilala kita and nakikita namin kita in person. You are very sweet and humble and beautiful and very good. Is a good friend you. So thank you and God bless you more. Bye bye. Love you my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, sis Mishy. Gusto kong i-wish sa'yo na more birthdays to come, good health, success. Sana ay matupad lahat ng wishes mo ngayong birthday mo. Isa ka pala sa mga taong walang sawang sumuporta sa channel ko. Kaya thank you so much sis and happy birthday. Enjoy! Bye.